mag-decorate na kong cake. Kani nga cake is 350. Lami kani nga cake. Masarap ito nga cake. Barato lang po to. Magsuwat na ko. Magsuwat. Mag-write na ko. Mag-write. Yeah. Write this one. Sulat ko. At 14. Pila to edad? 16. This is story pa kadina. Ni mga ba? Sige. Muna akong gisuwatan karon ang cake nga tag 350. Barato ra ni siya kayo. Guys. Barato ra ni. Atong ibubod ang sprinkles. Gamay ra ako ibutang nga one down star kay one kanang kahimog kindi-kinding star. This one, this one, this one, this one. Kani siya na ni siya libre nga kandila. Galing laman kay na ubos na. Purot na ang kandila namo. Nag-order pa ko. Apam din ni from day. Not from B. Kaya ito. Balot na. Okay. Naglan pa ni siya nga design. Hindi na ni mauna pa yung mga Spider-Man.